ngayong linggo. Hindi namin alam pala guys, nasarado pala. Sus, Diyos ko, Maria. Unang-una pumunta kami sa McDo. Pagdating namin doon, nandun yung barangay, pinasara yung McDo. Ano ba yan? Tapos pumunta na naman, lumabas kami. Pumunta naman kami ng Anihaw. Sus Maria, pinuntahan na naman ng barangay. Ano ba yan guys? Lockdown na naman kami uli. Buti na lang guys. Si Mamang Inihaw, magaling ng mga tuwiran. Kaya di sila pinasara, nakabili kami guys. Kaya may ulam kami ngayon. Kaya hi guys! Ito, kakain na naman si Bisdak guys, si Aling Bilay. Ready mo na ako guys, magkain kasi tahimik talaga dito sa amin guys, walang katao-tao. Linggo eh. Dapat linggo, may matang tao. Sabi nga, linggo, hindi pwede lakad-lakad. Lockdown eh, lockdown. Okay mo sa ulan. Hindi. Tukad ka. Okay naman, ako na. Ngayon, ikaw. Wala mo nag-video ako oh. Wow. Ano po yan? Ano nagsabi? Sabi ko nga, ako na. Kung kabila ka talaga. Ikaw talaga. Hindi, oo, tama talaga. Yung nag-comment sa akong video. Kontrabida talaga. Sino ang kontrabida? Si Aling Bilay. Nakasa yung kanin. Si Aling Okay, Bilay. dito yung ulam namin guys ngayon. Kasi gulay sana ang bibilin ko. Nawala kasi sarado, lockdown. So, manik na lang, manik. Ay, ulam namin ngayon guys. Ito na lang kay walang walang gulay. Pagpunta namin doon sa labasan guys, guys, sarado. Diyos ko. Puro barangay yung nakikita namin doon. Ano? Ano ka yan? Para sa iyo. Ano magsuka? Okay na. Ay, sukal kayo mga doon. Mga palit isang dinas guys. Di mantil nila lang tagmanok guys. Kinaaman si Mayor. Ako lang, kayo lang magkapalit. Ako hindi. Sabi, ang tahimik. Ano ba yan? Ang tahimik dito sa amin, guys. Ay, huwag niyo iikot, ha? Ikaw lang maingay. Ako lang maingay daw. Tahimik eh. Ako na lang mag-ingay. Huwag mo iikot akong video kayo. Pagtabi naman yung kontrabilya. As. Dapat lang may kontrabida kay ang salida may kontrabida yun na. Wala may kung wala kontrabida. Ayaw nga magmanok. Kung gulay. Ano choice? Pinilang may manok guys na iwa ng tumbong. Ang kaad ng palengke.
Kahit sa pagpalingki, sa gigas na lang ka. Isyan na yun. Ang kalugtong. Nahalas na nag-bukid. Kung manok ka, tanggalin yung balat. Sinahan yung Balat mga... naman, parang ay ako taon. Ah, Itong ibutang na dito. limpyo mo na yun. Itapuhan mo na ako. Dito pa rin. Wow, ganun ka na napanood ako sa TikTok nga. Diyan na sa kung tagay yung pagkaon. Lumisa. Magkano naman to? Magkano naman? Sino yun? Magkano na to? Ipatuwa sila sa ano. Hindi mo kanya. Yung kauglaw. Bafel. Orasya. Masya. Hilaw ko nakain. Gulay. Yung kapayas guys. Lemon tea. Panghimagas. Salad. May umay sabaw. Ito, masabaw ba na? Sabaw yan? Tawag. Alarm lang yun. Paano yun? Slide. Mga iring na mo ay kaon. Sarado ang bintahan doon. Kumain naman. Kumain. Mamaya. Meron pa kaunti na. Yun. Huwag na. Hulog mo na. Huwag na yan. 1-3. Ha? 1K? Wala. Wala akong barya dyan, be. Kain kami sa alabas. Namili kami. Kumusta sa inyo dyan? Wala ba lockdown dyan? Yes, sisibo. Ayan, Maria, lalaro ka. Bibili ka lang. Hindi ka. Hindi ka manang pangutanahan. Karinig doon. Hindi. Ano yan? Barya? Lalaro ka? O bibili ka lang? Lima pa niya ka doon. How much? Magkano? Kano na ka? Nag-video ako na. Tugas na ako. Ang anak ko. Supportive ang anak ko. Hindi pa rin tatay niya nga. Ang gabriga. Tablet. Ano yan? Ano? Tanongin mo doon.
Masok? Makapit. Diyan lang sa... Diyan mo ng computer. Sa una lang, sa una. Kumakain na kasi ako kaya... may magpaprint. Sarap mo ng ano? Sarap mo ng coke, ako lang. Pwede na ba kami ng coke? Dali na. Ay, nagbaon niya yung pag-adlaw. May utang si Kobe Crest. Ano, okay lang. Bakit mo pinautang? Wala pa, nandun pa. Nandun pa, oh. Nandun pa kayo namin. Buga mo. Hindi, bayaran mo ha. Bakit pa makakaon ka na? Okay, ha? Huwag lang limot-limutan. Kapag na ba siyang pan? 8 Martis, di ba ba? Lang, mababayad na yun. Lagi naman yun nandito. Kapag na ba siyang pan? Inasin mo siya. No. Sorry. Ikot pa. Ilang sando? Hindi, kumaka na kanin. Tawa. Sabi di i-ikot. Na ako ang sultan tawida. Lalakay na siya. Pero yun lang pa. Hindi ko na kailangan pa. Hindi ko nakasuot ang Madali man. Madali mo, akala mo may barangay pupunta rito. Yan. Kobe? Okay. Kobe? Pinti. Kaya mo nakain ka na dyan. Saan ka? Tingnan ko lang. Huwag madali ako kumain guys, kaya may magpa-print. Good. Nandito yung dito. Wait lang. Hmm? Diyan. Nilalaro mo dito. Yan yan, binit ko lang. Ito na yan. Tahimik na tahimik mo. Ayun. Ayun lang. Okay. Doon na maglalaro yun. Yun. Lagyan mo coke na. Pahingi ako konti. Ako natatayo pag may tao. Bebe. Right. Right. Makain ako eh. Isang buong litson guys, isang kainan.
Wala na kami hapunan. Bakit? Bibigyan mo kay mama mo yung kasi yung inom. Punuin mo. Tama na. Doon. Oh, Tingnan mo. ano? Mamaya na kumain pa. Sige. Mm. Saan ka dyan? Ah, Dun saan ka dyan? Sarap. Ang sarap. Busog na ako guys. Gusto ko pang kumain. Pigilan ko guys yung nagda-diet ako eh. Panamain mga natin. May nagnanakaw. Nagnanakaw na kamay. Saba. Bye-bye guys. Huwag mo na. Happy Sunday guys. Happy lockdown. Ito ang inyong lingkod nga nagbarog. Bisdak vlogger.